Mas, ako. 14 Newton meter. Second round. Final round. Check. Okay, install tayo ng valve lifter. Bago yung camshaft. Valve lifter muna. Ito, parang tagayan. Pares na yun. Next, camshaft. Double twin cam ito, 12 cam. Ito yung sa may fuel pump. Calibita gray. So may timing ito. Dapat magkatapat yan na point. Okay, itong dalawang timing na to, itong point na sa sprocket, ito yung kanyang timing mark. Kailangan magkatabi yan, magkayakap yung gear niya. Kasi pag lace yan isa, hindi aandar. So double camshaft na timing belt type. Yan, ngipin niya na magkatabi. Alright. Camshaft cap. Lagyan mo natin ng fabrication. At mga numbering naman ito. Intake sauce. Hindi ka malagalag ito malalagalag.
Pag maingay, baka maritaro tayo. Bor, parehas makaba pa rin. Oo. Kapag itong kapyawan na lang. Ha? Timing belt. Toyota. Toyota brand. Dito natin sa taas para maporma. Ready. Siya niya. Okay. Kami tayo ready. Ay, para harap mo kung saan ang pinalitan. Alright, check natin yung engine timing kung okay. So itong dalawang point sa camshaft magkatabi. Doon sa sigunyal sa baba may timing mark din. Yun. Yun. Yan, dot na yan ito. Saka dito meron din yan sa sprocket. Yun. Nakatutok sa cylinder head. Ito rin. Dot din ito. Tutok din sa kanto. So okay na timing. Yung tension sa belt okay dito. Yung spring niya nagdadala dito, itong spring sa tensioner bearing. So next tayo